bago ka sa channel ko, sana mag-enjoy ka sa mga videos ko. Pag hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko, please click subscribe button and click the notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong palabas. So, ito po ang ating mga kakailanganing mga ricados para sa ating kare-kare. Ayan, kulang-kulang po yung ricado natin kasi yung gulay ko po is dalawa lang. Ito po yung talong. Yan, maliliit. Yan, may malalaki niyan. Sibuyas. Saka wala tayong pechay kaya mustasa ang ilalagay natin. And then, ang ating baboy. Meron din tayong peanut butter. Maganda rin po guys pag meron kayong mani na dinikdik, mas magandang ilagay. Tapos patis. Ayan, yan lang po yung ating mga ricado gagamitin sa ating kare-kare. At saka pala is corn flour. Ayan. So yung corn flour po natin nandun sa kabila. So 1 tablespoon ng corn flour. Yun lang po ang gagamitin natin para po sa ating kare-kare. Ayan. Wala kasi tayong mga ingredients dito ngayon. So, yan na muna ang gagawin natin. So, this is it. Let's get started. So, ito po yung gulay natin. Hinati-hati ko lang po siya at binabad ko siya sa tubig. Inugasan ko muna siya ng maraming beses. Tapos, ibinabad ko siya sa tubig. Tapos, ito yung ingredients natin. Nahiwa ko na rin po. Ito yung peanut butter natin, paminta, saka sibuyas, saka yung ating cornstarch, ayan, pampalapot lang yan. And then yung patis, sana meron po tayong yung bagoong, yung alamang, kaso wala po tayo ngayon, so patis na muna ang ilalagay natin. So ito po yung ating talong, ayan, binabad ko lang din siya sa tubig kasi para maalis yung mga dumi-dumi niya. And then i-chop na po natin, ihahalo ko na po siya dito, i-chop ko siya. Ganyan lang po ang paghiwa. Ayan. Pahaba kasi maliliit siya, ito apatin ko lang po. Ang ingay ng anak ko. Tapos ibabad lang natin siya sa tubig. Ganyan lang po ang pag-chop ng ating talong. Maganda tong mga gulay ko kasi mga fresh siya, galing sa farm. Alam nyo na, nakatira ako sa farm. Kaya mga gulay-gulay ko ay fresh. Bagong kuha lahat. Ayan. So need natin siyang ibabad sa tubig. Ayan. Babad natin siya sa tubig habang pinapalakuluan po natin yung ating baboy. So a few moments later. So lalabs, nagpakulo lang po ako ng baboy. Nilagyan ko lang po siya ng paminta sa kaasin lang. Pinakuluan ko lang po siya para hindi po siya matigas pag iluto natin. Ayan. So malambot na po siya. Yung baboy natin. Nagpakulo lang po ako ng mantika. Ilalagay na po natin ang ating sibuyas. So, gisain lang po natin yung sibuyas.
So, okay na yung sibuyas. Ilagay po natin yung baboy. Na yung pinakuluan natin kanina. Ilagay lang natin sa... para mag-isa pa siya. So, ilagay lang natin siya. So, gisain lang natin ng konti. Konti lang siya. Gigisain lang para magkalasa. Ayan, sorry, mainit. Gisain lang natin para po siya magkalasa. So, pwede na to. Lagay na po natin yung ating lagay na po natin yung ating peanut butter pa yung ating paminta. Ayan. Lalagay ko na po yung ating peanut butter saka yung paminta. Yan na po natin siya ng patil. Ayan. Depende po sa panlasa niya. Then, ilagay lang din po natin yung sabaw na pinagpakuluan natin kanina. Ayan. So, pakuluan lang natin siya. Ayan, nakulo na po. Lagay na po natin ang ating gulay. Unahin natin ang ating talongga. Talongga. Maingay ang mga tay. So, hintayin lang natin siyang kumulo. Then, ilagay na natin yung ating mustasa mamaya. So, hinalo ko lang siya. Then, takpan po natin mga 2 minutes. Lagay na natin mustasa. So, nakulo na siya. Ilagay na natin ang ating mustasa. Yan. Dapat pechay ito eh. Wala tayong pechay. So, kaya mustasa na lang nilagay ko. Saka dapat meron din sana tayong yung long bean o kaya yung ano ba yun? Basta yung long bean. Basta yun. Pag meron po tayo nun, maganda. Ayan. So, takpan lang natin siya. Lutuin lang natin siya ng mga ilang minuto. Dahil lagay na natin yung ating cornstarch. So, hinalo ko lang siya. Then, lagay natin yung ating cornstarch na nilusaw ko lang sa tubig. Ayan. Pampalapot lang to guys. Ayan. So, hindi ko siya nilagay lahat. May kalahati pa. So, ayan lalabs. Nakita nyo malapot na yung sabaw niya dahil yan sa cornstarch. Ayan, mas maganda po to pag may dinigdik na mani. Kasi wala tayong dinigdik na mani. Kaya, peanut butter na lang nilagay. So, okay na po yan. Ready na po yan. Pwede na natin patayin ang apoy. Ayan. So, ready to serve na po. So, ito na po yung ating kare-kare. Ayan. Masarap sana kung kumpleto. Kaso, kulang-kulang yung ricado natin. Lalagay na natin siya sa lalagyanan. So, atin na po siyang titikman. So, titikman natin siya. Ayan yung baboy. Malaki naman yung baboy. Habang maliit dyan. Gulay na lang tikman natin para hindi tayo high blood. Yan, so titikman natin siya. Masarap ba? Sarap. Yummy. Yummy. Sarap.